lang. Wala pa tayong patungan. Paupo ako sa sahig eh. Ano ba to? What? Ay, sa 1 million in my house. Wait lang ha. Titignan ko lang if okay na to. Kasi baka matumba. Yan. May kalat. Ayos ba yung buko? Iba. Pumala ba yung mata? Nasa lapag tayo. Wait. Parang pangit ng ano ko dito. Ayos ba?
Outfit ko, guys. Para akong bat. Ay! Shit. Tumba. Nitumba. Dito na lang sa top. Hi, Gandalets! Mega love shoutout sa Gandalets. Saglit, ha? Nice ko lang yung aking hair para malista na kita sa tree. Thank you sa thumbs up, Gandalets! Paganda lang, baka may pumuntang ano dyan. Joke! May pumuntang basher, kaya dapat maganda tayo. Salamat sa patamsak mo, Gandalets. Saglit, ha? Mayroon ka bang premiere? Yung lapag mo para ano natin? Patamsakan natin. Tsaka may papatamsak pala ako sa'yo. Ay, dikitan mo siya. Baka hindi mo pa to dikit. See? Yan, mas okay tong buhok ko na to kaysa kanina. Fountain ako, di ba? Yep. Puntahan ko yung binaba mo. Ipon muna natin. Ano ba to, premiere? Seafood soup with sisi. Oy, sarap. Thank you. Bigay. Bagay, ma'am. Bagay o bigay? May fountain tayo sa tuktok ng ulo natin. Thank you, Gandalets. Ba't mo tinatakpan yung mga ano mo? Gusto mo ng lihim, ha? Ito, may papadikit ako sa'yo. Baka di mo pa to dikit. Si DJ Leslie. Tingin tayo ng video niya. Bagay sa'yo. Yung tali. May fountain nga. Try mo din. Nakaganyan kanina, dalawa. Tusok, Tusok dan po sa'yo, host. Thank you, Hi, Glenn. Mega love shoutout sa'yo, Glenn. Baka hindi mo pa dikit si Gandalets. Dikitan mo na yan. Ang aking Gandalets. Oh, di ba? Ito si DJ Leslie. Baka hindi nyo pa siya dikit. Dikitan nyo na siya. Mag-hashtag #GenDevlog kayo. Babalikan kayo niya. Kasi nagbibigay siya ng 10 banana. Yan. Sushi, hello! Yan, saglit, ha. Maglilista ako sa entry na. Dikitan nyo muna to, si DJ. DJ tapos mag-hashtag #GenDevlog kayo doon.
Yan siya. Tsaka dyan si Gandalets. Kaya maglilista na tayo ng entry nyo. Yan binaba ni Madam Inots. Mga mga bisita ko dyan. Mag-share kayo. Tapos share nyo yung live natin. Mag 1 hour lang ako kasi alis din kami. Sulat lang ako ng pa-entry. Isa kasi yan, si DJ sa mga sponsor natin ng banana. Ganda, let's Madam Inots. Ikaw ba yan, di ba host? Oo, ako yan. Ako yan si Madam Inots. Si Inotel. Hi, Swag! Mami Emma! Mami Emma. Saglit, mag-aano na ako ng pa-entry. Gandalets. Parang ang laki ng baba ako dito. No. Swag. Kaya si Swag, si Mami Emma yan. Hindi nyo kita yung saglit Kasi nasa lapag ako. Ayoko sa bed. At ako ay gusto ko yung nasa lapag para mas madali siyang ganon. Yan, may Gandalets Gandalets, tapos si Glenn, andali. Makita ko kasi naka-live ka, kaya tamsak lang ako. Live din ako. Ay! Okay, Mami. Thank you, Mami. Basta ko na lang yung entry mo. Thank you po. Mag 1 hour lang ako, me. Swag M. Thank you, me. Uy, naka-live rin ng aking brother. Oh my God. Sabay-sabay pa. Yan, thank you. Entry lang. Takihin ko dito yung live ng aking brother. Dan kay DJ Host. Okay, thank you. Nag-hashtag Gende Vlog ka doon. Sige, tapos ka na doon. Another entry mo yan. Kasi, dikit mo na ba siya? Dati mo na siyang dikit o bago mo lang dikit? Gandalets. Bago mo lang siyang dikit? Dikitan nyo yon. Tapos another entry kayo sa akin O, pangalawa na itong susulat ko sa entry mo. Gandalets. Baby ko, Gandalets. Thank you sa papunta mo dun kay DJ. Patugtog tayo. Tres Morales. Tignan natin yung background na maganda. Ako'y nangungulila. Oh. Sushi! Ay, yan pala si Sushi. Yan, Sushi, may entry ka na sa akin. Sushi C. Yan, tignan mo yung binaba ni Madam Inut, si DJ. Ano kayo doon, Gende Vlog. If nadikitan nyo na or bago lang sa inyo, hashtag lang kayo doon. Thank you, Gandalets. May pasok ka ba? Patugtog tayo, ha?
natin yung kay Boss Tres Morales na ano. Meron kasi siya dito eh. BG lang po, busy. Okay, Sushi, thank you. Thank you, Sushi. Lagi ka nagbibidyo sa akin. No? Ay. Naka-library ng aking brother. Sis, maya-maya maliligo din ako. Sige, sige. Ingat ka sa work. Thank you sa ano. Pa-entry mo. Mag-share ka sa mga kaibigan mo. Baka gusto magpa-entry. Share the blessings lang tayo. Magagamit. Sa November, mga November, ganon. Nag-iipon lang muna ako ng pa-entry. Hindi ako nakalive kasi nag-birthday ang aking brother. So, nag-attend ako doon. Daming salamat. Ikaw po ba? Basta maganda ka. Di kita ako kay Kilay, Mr. Kilay. O, naka-live si Kuya. Kuya ko yun. Punta ka doon. Na-live siya. Marami rin tao yun. Ako nagpapa-enter lang ako ganda list eh. Grabe lapo ng mukha ko. Dapat yun yun. To hold you, I couldn't believe. Initan ako.已配对。Lobat, chat, lobat. One day, one day, one day. Bluetooth mode.
Okay, what are you doing? Okay, Aston, what are you doing? You playing, right? I message talaga yung mommy. Hoy! Oh, I keep it because you are playing. Do your thing first. What? I don't want to speak. I just do something. Go there and do your thing. Bastard.
Mobile sounds. Hi, Josie! Ano yan? Premier? Sige, tama natin, Josie. At sulat ko na rin yung entry mo, ha? Thank you. Wala natin binabago, ha? Sulat ko na yung entry. Go do your thing, Asert. Me and my Von. Von. Nandito na ako, tamsak ako. Yan, thank you, Josie and family. Mobile sounds. Hello po, your friends po. Yan, sabi ni Mami Patriaka. Yan, thank you. Yan, may jacket ka na at may entry ka na for me. Thank you so much. Magbakas ka lang dyan sa ano. Mobile sounds. Saglit. May premiere ako. Magbakas lang kayo. Balikan ko kayo mamaya. Pero bibigyan ko na kayo ng isa po, ha? Thank you po. Ma'am Marie. Are you done, Aston? I need to tell my friend the good news finally can come. What? I need to tell him that I found him. It's gonna be very good. What? Very fast. Stop, Aston. Give it to me, iPad. Don't take away. Isa. Give it to me, iPad. Don't take away. Isa. Aston. Dito tayo sa binaba niya. Madam Inat. Hindi ko makita.
Nagbaba na ako, diba? Hi sa 4 million in my house. Thank you. Hi sa 4 million in my house. Alista ka na po. Marnie. Yan, Marnie. Alista ka na po. Marnie. Marnie Patriaca. Ano yun? Patriarca. Patriarca. Okay. Ay, mag-adjust ng ano. Ay, to. Why na? Wana. Ay, to. Ay, Wana. Ay, Wana. Waka na. Naghang yata. Bakit ayaw mo? Wait. Yun, nakita ko na. Ay, ho! Ho, ho! Pahira ko, tol. Ay, ho! Ho, ho! Pahira ko, tol. Share mo yan, share mo yan. Share mo yan, share mo yan. Meron ka na rin entry. Malay mo, manalo ka sa akin. Diba? Meron ka na rin entry. Manalo ka sa akin. Aston, give it to me. Aston, give it to me. Isa. Okay, you don't wanna give, ah? Hi, John. Age official. Thank you so much. Yan, bigyan po kita ng jacket po. Meron po akong premiere dyan. Entry po yun. Pupuntahan ko kung sinong pupunta rin at may entry pang isa. Yan, extra entry. Thank you, Boss Jan. Age official. Yan, ang entry na to is magaganap to sa ano. Tarang pa pala. Yan, abot tayo ng 10 magpapalaro ako. 250. Gcash or load for finance. O, diba? Diba? Sushi! Hello, Sushi! You're still there. Thank you so much. O, diba? May premiere ako. Patamsak naman ako. Sabihin niyo pag tapos na kayo pumunta doon, another entry niyo for me, okay? Okay tayo, okay? Pasko na, Pasko na. Kailangan maging masaya. Don't be sad.
Sounds. Sige ako konti. Pa-watch. Maiksi lang po yan. Sige, sushi. Tignan natin ha. Hinaan ko muna yung tugtog ko. Para marinig mo. Ito na po, Miss B Channel. Yan. Just like another season, not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish Dikit ko na rin pala ito sa'yo, Ma'am Sushi. Miss B Channel. Si Miss B Channel is meron na 5K subscriber. see. Ay, napindot, shit. Ano ba yan? Ay, napindot ko tuloy. Oh, to live through. Yan, sige yan to. Sa ito, Miss B. Nagaan pa rin ba? I know I'm not easy. I drag you out your mind. And our days I hate you, but baby, you're still. Ay, get it. May premiere ako ganda, let's punta ako sa kampa. No matter what we do, Ibaba mo ulit. Here, ikit ka sa pagpasok let's mo. take it slow. Where Yan, you go, binaba ni I ano, go. ni Ma'am Sushi. And if you Saan hit mo, the makikita pa siya bottom, I'm dito. going down with you. Let's take it. Yung ano niya is malaki-laki na. Nag-i-alis din siya. Happy host, thank you. Host, mali. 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 Sa'yo yun ah. Sushi. Baba ka po ulit. Magbaba ka po ulit. Di na ba ako? Sige. Baba mo ulit. Saglit lang ganda, let's. Bali daw yung binaba yung sushi. Anong ginagawa mo? Nag-thumbsuck na kayo sa ano ko, premiere ko. Yung, pag nag-thumbsuck kayo, sabihin niyo sa akin na may another entry kayo. Ha? Entry. Tapos ibababa ko yung bahay ng sponsor ko sa saging. Si TJ Leslie. Anong apelyido nun? Nakalimutan.
Okay, ano ba to? Oo nga, mali. Sabi ko, bakit hindi pa to dikit? Sabi, dikit ka na di. Eh, nandito ako sa harang, ha? Hindi ko man nalala kasi. Night walking. Outside. Sige, dito na tayo. Kuya the pod. Nagulat ko. Nagulat. Baba? Marinig ba? Sushi. Napindot. Anak ng toko naman. Lagi ko napipindot. Ma'am Sushi, nasa bahay mo po ako. Ganda, let's mali yung binaba. Laki ng eyebag. Yang last na binaba niya, yun yung tama. Huwag mong dikitan yung isa. Tapos na kayo sa premiere ko. Dan Ma'am Susie, thank you po. Yan, sabi ni Gandals. Meron na kong nakita. Ito, may pababa ako, ha? Puntahan niyo mag-hashtag dyan, di-vlog lang kayo. Balikan nito. Sponsor ko to sa banana. Si DJ. Leslie. Yan. Saglit lang. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking from the back to the front.已配对。
Hi, let's vlog. Dantan sa post. Ganda, let's. Okay, thank you. And bigyan na kita ng jacket. Kuya Butchok, ilang megalap share at Kuya Butchok. May entry ka na, Kuya. Thank you, Kuya Butchok. Banayag Mobile Sounds. Tusok naman ang premiere ko. Guys, ano kayo doon? Magbakas kayo. Mag-comment. Sa akin kung tapos na kayo. Tapos another entry for me. Ang entry na to magaganap sa November. Share the blessings lang tayo. For sharing the blessings. Tsaka nung birthday ko kasi hindi rin ako nag-blessing. So, ito na yun. Pa-share lang tayo. Para more na sharing blessings, diba? Sige, Kuya Butchok, inom mo na lahat yan. Alam mo na yan. Ipasok mo ng lahat yan. Let's vlog. Let's vlog. Yeah, let's vlog. Thank you. May entry ka na sa akin, tapos tamsak ka dun sa premiere ko, mag-comment ka dun, tapos sabihin mo sa akin kung tapos ka na, at meron kang another entry for me. Thank you. Miss Vergara, thank you so much. Ang entry na to, para lang for sharing the blessings. Yan, sabi ni Kuya Butchok, nag-live shoutout, Banji, sana all, ramdam ang Pasko. Obo, ramdam natin ang Pasko kasi minsan lang tayo mag-celebrate ng Pasko. Once in a year, ang kapanganakan. Yan, kapanganakan ng huwag kayong sad. Be bitter. Vergara, Banji, yan, may entry ka na sa akin. Sabihin niyo kung nakatamsak na kayo sa aking premiere para may another entry kayo for me, okay? Kuya Butchok, mag-love shoutout po. Nagtamsak ako. Hindi na nagparamdam. Darating lang. Salamat, Banji. Yan, sabi ni Kuya. Thank you po sa mga patamsak, Kuya. Ate Banji. Kahit malayo tayo. Diba? Nasa premises yan. Thank you, ate. Another end. Ito host. Wala talaga. Normal lang. Oh. Host. Ganda next. Okay. Okay. Meron na yan. Let's vlog. Thank you. Let's vlog. Ganda. Let's vlog. Vergara. Yan. Another entry mo sa akin, ate. Butchok, si Butchok. Yan. Okay, Kuya. May jacket na yan. Thank you, Kuya. Sharing the blessings lang tayo. At ng birthday ko, ganun din. Sabay-sabay na yan. Butchok na lalagay ko, no, Kuya? Ito, baka hindi niyo pa ito dikit, si DJ. Nasa Germany to. Diba? Kilala to ni Ate Wailami. DJ. Yan. Yan na lang lalagay ko. Magpakas lang kayo dyan. Hashtag Gen ang kaligtaan ng aking premiere. Yan, binaba ni Madam Inots. Sushi, thank you, Sushi. Yan ka pa, Sushi.
1 hour na tayo. DJ, yan. Thank you, Kuya Butchok. Di mo patikit yan? Let's vlog. Hello, let's vlog. Thank you so much, Ganda. Let's. Thumbs up po. Yan, Miss Vergara. Sige, pasok nyo ng lahat. Ipasok nyo na. Okay, palista na. Kailangan mapuno ko tong box ng LG ko. Dahil na po ako kay TJ yung main ko. Yan. Thank you. Nagbakas ka daw. Ano yun? Baka may pasok. Or busy. Parang alam yung skid. Ano rin si Kuya. Nakalas din si brother. Oo sis, ako doon. Thank you ate. Babalikin sa'yo. Pag nag-LS yun, punta ka doon. Dikit niya lahat ng alagad niya sa'yo. Didikit niya kaya sa akin lahat. Meron yung alagad na sa akin. Hello, Orat! Ano ba yan? Aurat. Butchwan. Okay, thank you. Yan, may entry na. Aurat, ano ba? Ayun na yun. Aurace pala. Butchokwan. Yan. Okay, lista ko na yan, Kuya Butchokwan. Dan sa premiere mo sis, thank you. Another Miss Vergara sa aking premiere. Yan. Thank you. Butchokwan. Kailan ang raffle mo sis? Mga November na to te. November, mga ganun. Share the blessings lang to. Malalaman nyo naman. Ipopost ko sa page ko at saka sa FB ko dito sa channel. Ayan, may jacket ka na po. Always. Tama po ba? Sorry. Pagbaba ka po dyan ng bahay. Always. Kaya patamsak naman ako ng aking premiere. Tapos another entry mo for me. Diba? Wala mga team baliw. Busy yata. Busy yata sila. Kayaan mo na sila kayo. Okay lang. Baka nabaliw na rin sila. Joke. Nabaliw na rin sila. Tapos nandyan pala. Gulo yung pet ko. Kasi alis kayo mamaya. Trabaho no, ate. My God. Diba? Go 1 hour na ako. Kalain na ako. So mamaya, iwan ko muna kayo. Hanggang dyan lang. Si Alice kayo mamaya. Team Baliw, damsak po. Yan, thank you so much, Team Baliw. Team Baliw, wala nang tinta yung ano ko ah. Team
Dan sa premiere yan, Team Baliw, okay, yan under entry. At iwan ko muna kayo, dito lang kayo Liligo ako. Si Ats kami. Ayos kami. Mobile sounds. As we go ready stop that. Ay Hey, Aston!
sleigh bells jingling, jingling too. On the morning it's lovely when the four sleigh right together with you. Outside the snow is falling and the winds are calling you. Come on, it's lovely when the four sleigh right together with you. Giddy up, giddy up, giddy up, let's go. Let's look at the show. We're riding in a wonderland of snow. Giddy up, let's ride. Just holding your hand. We're gliding along with the song of the wintry fairyland. All chicks are nice and rosy and comfy, cozy are we. We're snuggled close together like a bird so better to be. Let's take a road before us and sing the chorus too. Come on, we're the forest lay right together with you.等我啊！我拎緊支星俾你啊！海洋公園哈囉為開放式傾下新常態玩過界，全新玩法玩堂新，3體驗前所未見。玩過界，glamping玩過夜，要玩就趁快。球場上，我哋係最佳戰友，但平時就唔係啦。嚇，咁係邊個啊？雪花秀人參安瓶，釋放6000倍人參精水，轉成 Nomics， 即時提升水分，舒緩肌膚，皮膚用心保養。聽戰友用心維繫，就可以應付各種挑戰。要年輕，先抗炎。你有用心經營咗未啊？俾翻支最佳戰友我啊！ The weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. So lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. Finally kiss goodbye. How I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Through the fire is slowly dying. Hey honey, we're still fighting. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Last Christmas, I gave you mine. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue thinking about you. Decorations of red on a green Christmas tree won't mean a thing, dear, if you're not here with me. I'll have a
I'll have a blue Christmas. First day of Christmas, my true love said to me, a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love said to me, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love said to me, three frankincense, two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the fourth day of Christmas, my true love's me. Four golly birds, three frankincense, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the fifth day of Christmas, my true love said to me, five gold rings, four golly birds, three frankincense, two turtle doves. And a partridge in a pear tree. Oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. Oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. As green and green and snow, as when the summer breezes blow. Oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. Oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. Oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. As green and green the snow and snow, as when the summer breezes blow. Oh, Christmas tree, how green and gray your black tree. There's an old Christmas card and an old rusty toy, and it brings back sweet memories here to me. So it's faded and worn, it's as precious as the wall. When I found that little old Christmas tree, I thrill with every word, every line. Yes, I always sentimental round this time. Pardon me, Please. causing all my Christmas cheer. It's the memory Hi. of your Christmas card. Patayin ko na to, alis kasi kami. Thank you so much. May entry na kayong lahat. Bukas ulit. Let's go.